Hello, hello, hello. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo sa park. Namamasyal at nagwo-walking kasama ang mga busy natin dyan. Ayan, wala kaming work today. Kaya, pasyal-pasyal. Samahan nyo po kami sa aming pamamasyal. Hello mga guys, ito na po, mag-start na tayo sa aming paglalakbay, walking. Habang nag-walking kami, pakita namin sa inyo ang magandang tanawin dito po sa Dubai na makikita nyo po dito, downtown Dubai, sa Lamir, o Lamir, tawagin nila dito, Lamir, na matatagpuan mo na maraming pasyalan, park, at beach na pwede kayong mag-swimming. Ayan po, mga busy. Sana ma-enjoy nyo. Habang ipakita ko sa inyo ang magandang tanawin, enjoy nyo po. Kasi kami po ay nag-i-enjoy. Gusto lang namin ma-share sa inyo. Ipakita sa inyo ang magandang tanawin dito sa Dubai. So, refreshing po, kahit may ng sikat ng araw. Time check po, alas 7 pa lang po ng umaga. May sikat ang araw, pero malamig ang simoy ng hangin dahil medyo taglamig ngayon sa Dubai. Ayan, sana ma-enjoy nyo. Kasi kami po nag-i-enjoy kami. Ang ganda ng dagat, ang sarap sana maligo. Kaso wala kaming dalang panligo. Kasi ang usapan, pasyal kami, while walking, maglalakad. Ipakita namin sa inyo, i-share sa inyo ang magandang tanawin dito. Hope ma-enjoy nyo po. Kasi kami po ay nag-i-enjoy. So, umpisal pa lang po, samahan nyo po kami sa aming paglalakbay. Paglalakbay talaga. Kasi kami ni-enjoy namin. Camera siya yung dalawa. Ayaw nila magpa-capture ng aking video. Kaya, ako lang i-touch. Nanamnam ko talaga ang sarap ng simoy ng hangin. Sana ma-enjoy nyo po. Maganda ang tanawin. Sayang, nakalimutan ko magdala ng selfie stick para medyo malawak ang makover. Ayun o. May speedboat doon na naglalakbay sa likod ko. So, ayun, nakakapture natin. Makita nyo. Kahit nga ako, na-amaze ako talaga. So, ito, magpilinggerang naglalakad sa kawalan ng iyong kainday dyan. So, kumusta pala ang aking mga waray-waray dyan, mga followers. Shout out po sa inyong lahat. Habang pinapanood nyo tong video, i-share ko lang po sa inyo ang magandang tanawin dito sa Dubai na mai-enjoy nyo po while panunood ng aking video. Huwag nyo pong i-skip ang ads. At sana ma-appreciate nyo ang magandang tanawin. Kung ikaw ay OFW na tulad ko, so wag kayong magmukmuk tuwing off nyo sa loob ng kwarto kasi minsan nakaka-bored. Videohan po ka mo. Na work at home ka lang, so hindi mo na-enjoy ang buhay. So itry nyo po, wala kayong gagastusin if you are nearby sa mga pasyalan, ayan, park, o kaya sa dagat. Libre naman, walang bayad. So feel free nyo ang sarili nyo, mag-unwind kayo. Enjoyin nyo po ang magandang tanawin. Kahit sino naman po sa atin may karapatan din po magsaya. Ayan. Huwag po tayong maging ano bang tawag nyo doon? Mag-emote. Kasi kung magkulong ka lang po sa kwarto, ma-homesick ka, maalala mo lang ang family mo. So, wala ka rin magawa at hindi ka rin makauwi. So, i-enjoy na lang po natin. Hindi naman po ibig sabihin na mahilig tayong pumasyal
ay nagpapakasarap tayo. Libangin lang po natin ang sarili. Libre naman po. Walang bayad. Kasi nga kami, naglakad lang kami. Kasi nga walking eh. So, napapunta kami dito sa magandang lugar. Ops, nag-swing na po ako. Pahinga-pahinga dahil malayo-layo na rin ang aming nilakad. Nag-start kami ng 7. So, ngayon is almost 8:49 na. So, malayo-layo na rin yung nalalakbay namin. Yung dalawa kong kasama, busy dun sa kaka-selfie-selfie, picture-picture. Hindi rin naman. Ayan, nainggit. Ang dalawa, sumunod. Gusto nang magduyan. Oh, gusto na nilang mag-relax. Ako, nirelax ko lang yung paa ko kasi nga, pagoda na sa kakalakad. Parang nabigla yata ang paa ko. Ang sarap ng pakiramdam na nare-relax ka. Yung stress mo ba sa buhay, nabawasan. Sana ganoon din kayo. Habang ko napapanood ko nga tong video, habang ini-edit ko to ay ako'y na-overwhelmed. Nakaka-amaze talaga ang ganda ng tanawin dito sa Dubai. So, relax tayo. Ganyan talaga ang buhay. Kahit ano pa mga struggles natin sa buhay, kaya nating labanan at may mga paraan. Kaya wag tayong depressed. Lahat ng problema po may solusyon. Wag po natin masyadong dibdibin. Nandyan lang, humingi lang po tayo ng gabay sa ating Panginoon na bawat ating desisyon na gagawin ay naandyan siya. So, ayan lang po ang masasabi ko. Best po sa aking nararamdaman ngayon. Pero sobrang na-enjoy po ako sa aming pagpapasyal. Ayan, napakaganda ng puting buhangin sa tabing dagat. Napakasarap mag-swimming. Sana enjoyin ang ating tanawin dito na napakaganda. Tingnan mo, bisi-bisihan ang Inday, ang Lola. Ayan. Ang ganda po ng bulaklak. Kaya kung gusto mong kumain ng ice cream dyan, meron dyan. Ang ganda ng tanawin. Nasa tabing dagat ka. Maligo. Actually, maraming naliligo sa ganitong oras. Ayun yung dalawa dumaan doon sa bilihan ng pabango. Si ate napadaan doon sa Sila bilihan ng ng free pabango. pabango. Kasi amoy pawis na sa kakalakad. Titingnan sila nung dalawa. Ganyan ang namin ngayon, adventure. Hindi naman ganda ng bubusugin lang namin ang aming mata sa ganda ng tanawin dito. Ayan, at na-share pa namin sa inyo. Meron din dito mga palaruan sa mga kids. dito tayo. Habang nagsiswimming yung mga parents nila, may palaruan din dito. Tapos meron din mga restaurants, mga gandang cafe. Ayan. May mga pa-premium yata dyan pag nag-game ka. So, enjoyin nyo. Tingnan mo ako, enjoy na enjoy. Ang ganda ng ngiti ng kainday ninyo dyan. Magandang hapon. Ay, tanghali na pala, hindi hapon. Magandang tanghali sa inyong lahat. Na-forget ko magdala ng shade, kaya ayan. Nangulok, na ang aking mata. Hindi na ako makatitig sa liwanag. Asa na kayong dalawa? Ang gandang i-appreciate. Sus, ayun, iiwanan na ako ng Videohan dalawa. ko kayo. Maglalakad na sila papunta sa amin next destination. Lakad-lakad lang kami. Wala lang, kaming tatlo. Nagbaon lang kami ng tubig. Kasi nga, mga mahal na ang mga bilihin dito banda. So, hindi ka na makakahanap ng 1 dirham na isang tubig. Ano ko lang Ito, po sa napakagandang aking lakaran. video. Kung ikay nagwo-walking or running, dito magandang tanawin. Bilihan dito ng isda kaso late na. So, wala na. Pero pag maaga-aga ka, dito marami nagbibenta ng fish. Lalapitan kapag punta mo lang dito, Di punta yung natin, mga Ten. lalapit sa'yo, titinda sa'yo ang Look
guys, sana nag-enjoy kayo sa aming adventure today. Thank you po sa panonood. God bless. At para po dun pa sa hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe po at saka paki-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron kaming bagong videos. Bye-bye!